malakas makapogi points nung lalaking panayang share ng tips. Ang viral pogi ngayon, ang kwento ng binatang ito na ipinagmamalaking gumwapo raw siya kahit hindi siya niretoke. Sabi kasi sa akin, nasa tiyan pa lang daw ako, masanting na daw talaga akong lalaki. Kaya nung nilawe daw ako nung doktor dun sa ultrasound, crush na daw ako eh. Oo, wala na. Sorry, bawal po ba magmura dito? Hindi ko alam kung nagbubuladas lang sila nung na masanting na daw talaga ako nung nasa tiyan pa lang ako. Pero totoo naman po siguro kasi nakita naman sa itsura ko ngayon eh. Oh. Di ba? Oh. Nung nagsimula na ako mag-aral, doon na po ako nag-umpisang mabuli po. Lagi silang lumalapit sa akin, kinikis ako lagi dito. Ako naman, pumupulay na lang ako lagi. Ngayon, doon po, hindi ko pa masyadong alam. Nung dintang na po ako doon sa high school, doon po medyo nare-realize ko na masanting kupin talaga ng lalaki. Meron po ang mga barkada, sinasabi ko po sa kanila na huwag nyo ikakalat kasi na masanting akong lalaki. Kaso yung pakibat po nila, di naman may sasalikot yan kasi nakikita naman eh. So ako po, siyempre, di na lang po ako makibat kasi totoo naman po yung sasabihan nila eh. Sabi ko, kung naglalaram sila, pwede pa. Kaso kahit ako mo po ako, pag lumalawi ako sa salamin, sasalikot mo rin yung bigay ng Ginoo. Yun po, ditak-ditak, konti-konti, natatanggap ko na ganun talaga yung kalagayan ko. So, minsan pwede ka magpasalamat kasi masanting ka, pero minsan kasi nakakakulami na. Dahil na, kunyari, lalabas ako ng bahay, bibili lang ako ng candy sa tindahan, nagpapapicture pa yung mga kapitbahay namin sa akin. Yung iba nga, inawakan pa yung buldit ko eh. Oo, tinachancing pa ako. Nagpapapicture na lang amo. May mga kung nakagatal, may nagtatanong kung bakit ako ganito kasanting. Wala akong mapakibat kasi hindi ko naman balo. Sabi ko, bigay lang ng Ginoo to ako. Ba't sa akin kayo nagkukutang ako? Nung balo ko lang, sinabi ko na sa kanila, di ba? Tapos sila pa namimimo pag di ko sila sinasagot. Sabi ko sa kanila, kung gusto nyo, sa inyo na lang yung kasantingan ko lalaki. So may mga yung mga matwa. Iba, parang dara ko na sinasabi, burik gusto daw nila ako mapangasawa. Sabi ko, ayoko ako. Sabi ko, di ako mabisa kasi matuwa na sila. Nakasar nga eh. Ewan, ganyan yung nagagawa kapag masyado kang masanting. Yun nga, pati yung mga social media ko, Facebook, Twitter, YouTube, Instagram, yun, lahat yun, tinanggal ko na. Dati meron ako niyan eh. Kasi ang dami talaga nagme-message sa akin eh. Kaya ngayong meron na lang ako ngayon, Yahoo. Sabi ko, dito na lang ako sa Yahoo. Dinig ng kuha mo. Kahit sa Yahoo, meron pa. Ngayon nag-chat pa rin sa Yahoo. Solid. Tingnan mo ngayon, Hindi ko alam, tinitignan mo ako sa mata. Parang nagkaka-crush ka na sa akin. Crush mo ako, tingnan mo, yan, mahirap. Ang gusto ko lang naman, gusto ko lang maranasan yung simple, itong alangkay, wala mo normal mo. Ngayon, kung gusto mong maging masanting din, kalupa ko. Siguro sa akin, isipin nyo muna. Kasi di naman madali. Akala mo, maganda yung kalagayan na ganyan ka, pero sa totoo lang, hindi naman totoo eh. Ngayon, tuloy ang amon ng buhay, tatanggapin ko yung amon ng Ginoo sa akin, paano ko masasurvive yung binigay niyang blessing. Tsaka may channel nga pala ako, Juper, sa YouTube. Kung di pa kayo nag-subscribe, subscribe na kayo. Gusto kong ibahagi yung bigay sa akin ng Ginoo. Ayan yan, sa mga gustong maging masanting dyan, pakaisipin nyo, hindi madali yung gusto nyong mangyari. Hindi madali yung kalagayan na yun. So, yun lang. Maraming salamat po. Number ko